ini-endorse mo talaga si Bam Aquino. How about the other No, elections? ganito kasi yung kay Senator Bam, no? He approached me because I posted a tweet, no? Na nung nagkakagulo kung sino talaga yung dapat may credit do sa free tuition. Alam ko naman na isa sa mga authors, although hindi siya yung principal author, I think si Senator Recto. But siya yung principal sponsor. And siya naman talaga yung nag-labor dyan para maipasa. Siya talaga nagtulak. So I corrected yung ang daming claimants nagkiklaim ng credit. So sabi ko, no, to set the record straight, si Senator Bam yan. And then ito na magkakampaign, he approached me sa upuan ko. Sabi, Senator Ping, baka naman pwedeng i-formalize natin yung sabi ko, sure. Hindi na ako magsisinungaling Sasabihin ko naman, totoo na talagang ikaw. So yun ang nangyari doon. So noong nag-set siya ng parang video kinurek ko pa nga yung script niya Kasi sabi ko, wag yan kasi mga away, sabi niya, kayo mga nagke-claim, sabi ko parang pati ako mapapaaway sa ginagawa mo. So sabi ko baka pwede to suggestion lang, but at the end of the day, kayo rin na masusunod. Baka naman pwede sabihin ko na lang na tuwing maalala ko yung free tuition, ikaw agad ang naisip ko. Yun, kaya nan lumabas, pero yung initial na parang nanduduro sa mga umaangkin. Huwag niyong pakialaman niya kay Senator. So, and they listened naman. So, yun ang story noon. As long as I'm not, I'm not telling a lie or I'm just stating a fact, And alam ko rin naman na asset din siya sa Senate, why not?